What's up guys, this is LJ and for today's video, palit tayo ng brake fluid. So papakita ko sa inyo kung paano mag-bleed or magpalit ng brake fluid para sa GSX 150. Pero this procedure is also applicable to almost all motorcycles na merong hydraulic brakes. So parang halos pare-parehas lang yung procedure niya. So ang gagamitin natin na brake fluid is itong Bendix na DOT4 or DOT4 na high performance brake fluid. Pero you can use whatever brake fluid brand na gusto nyo as long as yung specifications niya ay pasok dun sa recommendation para sa motor ninyo. And reminder din pala guys na always be careful sa pag-handle ng brake fluid since this is highly corrosive. Kapag aksidenteng natapon sa pintura ng motor nyo, mataas yung chances na bakbakin niya, sirain niya yung paint finish ng motor ninyo. So, doble ingat lang. So, mag-start tayo guys dito sa rear brakes. Kung mapapansin nyo, naglagay ako ng basahan dito sa ilalim ng baso ng brake fluid para makasiguro lang na in case may tumapon man, may pumatak man, may sasalo, hindi mapupunta sa motor natin at sa pintura. So, luluwagan nyo lang to. Ang size niyan ay 8mm. Yan, so luwagan nyo lang. Yan, hanggang sa makalas nitong parang hook na to. Tapos ibalik nyo lang yung tornilyo para at least nakakapit pa rin siya na ganyan. Pwede rin nyo naman tanggalin kung gusto nyo para mas nakalabas siya. So depende na sa inyo yan. Pero ako, iniwan ko lang siya na nakakapit pa rin dito sa bolt. Tapos saka nyo buksan itong takip ng baso. So iwan nyo lang siyang nakabukas, yung takip. Nakaangat lang siya na ganyan, no? Pero hindi naman na kailangan tanggalin. Kahit mamaya nyo natanggalin. So next guys, dito sa rear caliper, makikita nyo, nandito yung bleeder valve. Meron siyang takip. Tanggalin nyo lang. Yan, so ang sukat nito ay 8mm. So gamit kayo na ganitong wrench. Tapos ipapasok nyo siya dito. Yan, ganyan. So next guys, kailangan nyo pala ng transparent na hose na ganito. Pero sa akin, may kasamang syringe na pwede rin gamitin panghigop ng fluid palabas. Pero hindi nyo naman kailangan ng ganito, no? Ang importante lang meron kayong hose. Tsaka mas maganda rin kung yung mas mahaba dito na hose yung kunin nyo. So ilalagay natin to dun sa may nipple ng bleeder valve. Yan, ganyan. Tapos kapag na-fix nyo na, pwede nyo nang buksan yan. Ngayon guys, kung wala kayong syringe na ganito, na panghigop, ang pwede nyo gawin dyan is yung hose nyo, ilalagay nyo sa kahit anong container, sa plastic bottle, tapos bobombahin nyo yung brake pedal. Yan, so pakita ko rin sa inyo kung paano siya ginagawa, no? Yung pagbomba. Alisin ko lang to. So pag nakasetup na kayo ng ganyan, ang gagawin nyo lang is bobombahin nyo yung brake pedal. Bobombahin nyo to para mag-build ng pressure. Tapos i-hold nyo pababa. Saka nyo bubuksan itong bleeder valve gamit itong wrench. Yan, tas sara ulit. Tapos bomba ulit. Tapos pagka-bomba ulit, hold lang pababa, sabay buksan nyo ulit itong wrench, itong bleeder valve. So ganun lang guys, paulit-ulit lang. Tapos bantayan nyo rin yung level ng fluid dito sa baso. Refill nyo lang kapag nauubos na. Yeah, so makikita nyo guys, bumaba na yung level ng brake fluid dito. So make sure lang na wag nyong ubusin yung laman nito, no, para hindi pumasok yung hangin. Tapos pag ganyan, pwede nyong dagdagan na ng bagong brake fluid. Kahit mga kalahati lang muna. Yan, so dagdagan natin siya. Kahit mga kalahati lang muna. Since i-bleed pa rin naman natin siya. Yan, okay na yan. Tapos ulitin lang yung process. Yan guys, so kapag malinis na fluid na yung lumalabas, kung makikita nyo, hindi na yung kagaya kanina na kulay brown, yan na yung bagong fluid. Ibig sabihin yan, okay na.
na-bleed na natin lahat ng lumang fluid at bago na yung lumalabas. So kapag ganyan, pwede na tayong magpuno ulit ng baso hanggang dito sa upper limit. Yan, kung mapapansin nyo, nasa upper na. So okay na yan. Pwede nyo na takpan. Tapos balik na rin natin itong lock nya. Itong parang kawit na to. Yan, tapos pwede natin siyang higpitan ulit. Sa paghigpit guys, medyo alalay lang since plastic lang to. Mahigpitan nyo na ng konti, okay na yan. Yan, okay na yan. Basta kumagat lang. Ayos na yan. Dito naman sa likod guys, sa pagtanggal, kung mapapansin nyo may natirang fluid pa rito, no? So pag hinila nyo naman basta, baka tumapon yung fluid kung san-san. So ang diskarte ko dyan, ibaba nyo na konti yung hose, tapos pisil-pisilin nyo siya para bumaba yung fluid papunta sa container. Ayan, para mabawasan lang. Tapos kung may matira man dyan, konting-konti na lang. Ayan, tapos saka nyo siya pisilin at hilahin pataas. Ayan. Tapos wag nyo kalimutan na punasan tong area na to guys. Mas maganda rin kung basahin nyo ng tubig na may sabon. Tapos sa paghigpit pala nito, yung tamang higpit lang guys. Hindi naman kailangan masyadong... Ayan, actually okay na nga yan. Basta mag-seal lang siya. Okay na yan. Yan, punasan lang natin para sigurado. Yan, tapos pag okay na, balik lang yung takip. Tapos testing natin ngayon guys yung brakes. Kung maganda ba kumagat. Paigutin nyo lang. Yun. Okay. Sa harap naman tayo. Sa front na brakes naman guys, ganun din ang process. Ito yung baso. Tapos ang pagbomba natin guys, dito sa brake lever. So bubuksan muna natin to. So lagyan na din pala ng basahan or kahit anong pang salo lang, pang protection, paniguro lang kung sakaling may tumapon na brake fluid. So screwdriver lang na positive. Tapos ganoon din guys, no, hindi nyo naman kailangan tanggalin to talaga. Basta maangat nyo lang siya muna. Tapos patong nyo na siyang ganyan. So sa baba guys, ito yung bleeder valve. Tapos tanggalin muna natin itong cover. Tapos pwede natin ipwesto yung hose, tsaka yung wrench. So hindi na tayo gagamit ng syringe dito guys, no. Ang diskarte na lang natin dito is yung traditional method para mas mapakita ko rin sa inyo. So ganun din, bobomba natin yung brake lever sa taas. Bobombahin nyo lang to para makabuild ng pressure. Sabay hold. Tapos habang naka-hold, luluwagan nyo tong bleeder valve. So yan, bobombahin ko siya sa taas. Tapos luluwagan ko to. Yan, tas sara ulit. Release. Tapos bomba ulit. Hold. Bukas. Sara ulit. Release. So ganun guys, paulit-ulit lang. So habang ginagawa nyo yun, i-check nyo yung baso. I-check nyo yung level ng fluid. Make sure na hindi siya mauubos. Yan, so check naman natin yung level niya dito. Ayan, so makikita nyo, bumaba na siya. Pwede natin yan dagdagan. Yan, okay na muna yan. Tapos bomba tayo ulit. Yan, so bomba tayo ulit. Bomba ng brake lever sa taas. Hold, tapos bukas dito sa bleeder valve. Then sara at release. So paulit-ulit lang. So makikita nyo rito guys, lumalabas yung fluid. At pag napansin nyo na malinaw na yung dumadali sa kanya, ibig sabihin, bagong fluid na yung lumalabas, naubos na natin yung luma, at pwede na kayo mag-top up.
Obserbahan nyo din pala guys kung walang mga bubbles, kung wala ng hangin na lumalabas kada pasirit nyo ng fluid. So kapag ganoon, kapag malinaw na yung fluid na lumalabas at kapag wala na ring bubbles, okay na yun. Pwede nyo na isara. Yan, so punasan nyo lang guys ng maigi pagtapos para sigurado na walang naiwan na brake fluid at para hindi mabakbak ang pintura. Yan, tapos balik natin itong rubber na takip. Yan, tapos pwede natin siyang punuin ulit ng bagong brake fluid. Kung papansin nyo guys, meron siyang line. So hanggang dyan lang ang pagpuno natin. So hanggang doon lang sa may linya. Yan, okay na yan. Yan, so nabalik na natin yung takip guys. Tsaka tamang higpit lang din dito sa screw. Yan. Yan, okay na. So testing natin guys. Okay. Yan, okay na guys. Mas maganda na ako magat. Pati sa likod, mas maganda din pakiramdam. Hindi na siya yung parang lumulubog. So mas okay na preno niya ngayon. Ayos. Yan, so okay na tayo guys. So double check nyo lang din yung mga hinigpitan nyo ng mga parts, yung mga baso ng brake fluid, tapos yung bleeder valve, double check nyo lang after nyo gamitin, para makita lang kung walang leak sa mga parts na yon. So yung comments na kayo if may mga questions kayo tungkol sa pagpalit or pag-bleed ng brake fluid para sa motor natin. Thank you everyone. God bless. Bye bye.